Maayong gabi, pag-usab, mga angkol o mga ante. Tugutin isab ko ninyo ng mga tag-katahuran. Magandang gabi po sa mga gising pa. Ganitong mga oras siguro, no? May tinatapos pa ba dyan? Saan ka man ngayon? Nasa bahay, nasa opisina, or somewhere down the road. Hello po sa'yo. Siyempre, sa mga nakatutok sa atin dyan sa kadalanan, no, sa lansangan po, no. Siyempre, lagi nang nakatutok sa atin ang ating mga angkol na mga driver. Hello po sa inyo. Marami pong salamat. At gusto ko lang din shout out, no, sa mga nag-message sa ating fan page sa Totoy Bato Official. Pa-shoutout naman po here in Sangandaan, Caloocan City. Lagi po kaming nakikinig sa iyo, sa iyong programa, sir. Thank you. Karamihan JH. Ayan. Eto din, no? Nakatutok din natin sa atin ngayon, no? Mayong gabi, Idol Totoy Bato. Makatawa man lang ko ani imong ingon sa PSG. Ayun, no? Mga PSG pala. Police sa gate. Sabi niya, bugoy jud ka, Idol Totoy Bato, sa mga SG, ha? Batiin mo naman ang pinsan kong taxi driver, si Nelson Purlas John Patrick Taxi. Yan, nakatutok sa atin, no? Si June Coro Del Tals. Yan, ayan, no? Ayan, at Idol, mula, ano to? Sabi mo, mula sa, hindi ako galing sa, ano? Sa Star. Yes lang tayo, no? Hanggang Love Radio, nandito pa rin kami, nakikinig sa iyo araw-araw. Pa-shoutout po sa VS D-Zone Tracking ng Montalban, Rizal. Especially sa driver ko na si Teteng. Palaging naka-Love Radio from Delmar Patera. Ayan, salamat sa pagtutoy, ha? Ito din, no? Nakikinig kami ngayon. Good evening, si Jobert Vertu Dazo. Ayan, salamat sa pagtutoy, no? At ganoon pa rin tayo, mga kabisyo. Tuloy-tuloy pa rin ang ating pinag-uusapan dito, yung paglobo. Ibig sabihin, paglobo ng katawan. Hindi natin yan may iwasan, ha? Pero as much as possible po, mga kabisyo, abay dapat andun pa rin lagi tayo. Tinutukan pa rin natin ang health po natin. Kaya nga sabi ko nga, pag may party, halakain po kayo. Walang problema yan. Kain! Kung gusto niyo mag-take home po kayo. Basta kinabukasan, kailangan niyong bumawi, ha? So, halimbawa, ang dami niyong kinain sa gabi o kaya kahapon, siguro kinabukasan, mag-utan na lang muna, no? Maggulay na lang muna, ha? Wag muna yung mga mamantikain, ha? At least kahit papano, mababawasan. Ganon din naman yun, mga kabisyo, ha? Siguro kahapon dami mong kinain. Kinabukasan mag-exercise ka. Pwede mo naman gawin yan sa bahay. Hindi naman kailangan mag-gym ka pa. Hindi na kailangan gumastos. Pwede mo na. Sa ngayon na kasi, ang dami na pong mga videos na pwede mong gayahin. Ayan. Kumbaga, balance lang. Balansihin mo lang ang buhay mo, no? Marami naman dyan na mapili sa pagkain. Knock on wood. Pero kinabukasan, yung mga nakaraang after a few days, Intaon, kaluoy. Mitaliwan panaw na slaing kalibutan. So, balansin lang po natin, mga kabisyo, no? Especially ngayon ay Pasko, ngayon ay December. Ang dami po natin mga imbitasyon. Alangan naman na paghindian mong imbitasyon. Baka sasabihin sa'yo, Toy, LR nalagi ka. LR as in lahira. Sasabihin sa'yo, para ka ng others, mga kabisyo. Huwag naman sanang ganon. Dapat lang marunong lang tayong laruin yung buhay. Ganun lang yung sikreto natin. At syempre, sa pinag-usapan po natin yan, mga kabisyo, madalas talaga, no, na marami sa atin ang napapansin ang pagtaas po ng timbang natin ngayon pong holiday season, no? At marami po tayong dahilan kung bakit ito nangyayari. At isa rito ay yung sinasabi natin na marami pong handa, mga pagkain available sa mga gatherings and parties, mga mamantikain yan. Lagi kong inuulit, again, balansihin natin. Kung marami kang kinain ngayon, kinabukasan, bawasan niyo po. Kung karne kinain nyo ngayon, bukas, gulay lang. Ayan. Let's enjoy life. Yan. Yun yung sikreto po natin para po tayo tumatagal.
Huwag yung pahihirapan mo yung sarili mo. Ba't yung pahirapan yung sarili mo? Oo, kung baga, kung sa tingin mo ito nakakabuti sa'yo, then do it. Diba? Ngayon po ay Miyerkules po, December 6 po. And we only have 19 days bago magpasko po mga kabisyo. Ang bilis po ng araw, no? Tapos magugulat ka na lang, Pasko na pala. At dahil dyan, bago po ako magpapaalam, kailangan po nating itugtog tong isang Christmas song para mas lalo nating maramdaman na malapit na po ang Pasko. Ayan. Ngayong Pasko, di mo mga kabisyo. Kinigihapon si Totoy Bato, ang ating programang Totoy na Love, 9 p.m. till 12 midnight. Ingat po tayo.